Tempo, no? What's up sa inyo mga kamoto. So andito tayo ngayon sa Sual at pupunta tayo sa Masamuray Beach. Bruh. Hindi namin alam yung daan papunta doon. Inantay pa namin yung ibang kasama namin. So yan, nakikita nyo, dito pa kami. Tapos yan, intro muna, intro. Let's go! Welcome to Beer Moto. Please like and subscribe. Gagi. So, kakain na tayo. Kain na tayo for today's video with the master chef. Master chef. Kain muna tayo guys for today's video. Dito kayo sa akin? Di pa ba kayo kumakain? Food. Saan ko lalagay? Puro buhangin. Baka magpunta yung anak ko, picturean kita. Ang init. Tara guys, ihi tayo. Picture tayo. Tayo. Video mo. Video tayo. Tara na at umihi. Wait lang. Saan daw ako pupunta? Saan pa ba? E di iihi. Kaya huwag kayo mangingialam kasi kahit sino man kayo, walang makakapigil sa amin. Ay gagi, nakamedyas pa pala ako. Tanga! Nakamedyas pa pala. So, uwi muna tayo guys for today's video. Tanggal ng medyas. Sanjay na kinino. 2 joints. Umihi na kayo? Ha? Umihi na kayo? Saan kayo umihi? Dagat. Ikaw? Hindi ka umihi. Ako iihi ako sa dagat eh. Tara na, tumihi. Ihi na. Bruh. Mangingitim na ako dito eh. Igawag yan yung jellyfish. Ay, hindi. Ha? Hindi. Iihi lang ako. Ha? Bawal ba umihi dito? Siyempre bawal. Hindi. Pwede ba sa nilalabas? Ganda. Oo! Uy. Ihi muna tayo guys for today's video. Gagi. Waterproof yun, di ba? Hindi. Wala ko waterproof. Ano pag nahulog to eh? Medyo wala na. Awit. Hindi, mabibidyohan yung ilaw every tawag na. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. So, nandito tayo for today's video.
Parang sarap maligo ang ano. Maganda yung tubig. Masarap sa balat. For today's video, tayo ay maliligo. Pero ibababa ko muna yung GoPro. Let's go. We're just walking along the beautiful beach of Masami Reykov. I'm walking with my beautiful wife here. I'm gonna say hi to the camera. Hi! Alright, so that's it. We're going there, and then parang maganda maligo dun, oh. Ay shit, nagtagalog ako. It looks like it's going to be a good place to swim right there. You know. So, tangina, naubusan ako ng English. So, habang naglakad-lakad kami guys, nahanap namin si Gon. Ayan siya. Oh. Dito pala nagtatago si Gon. Nahanap na namin si Gon guys. Let's go! Teret teret! Hello! Hello, Kuya Zeb Zeb. Ate Pia. Joke. Ang cute ng baby. Tingnan niyo yung camera. Hi! Hi! Ang ngiti siya, oh. Hi, Zep! Tinitignan niya kung naka-on yung camera eh. Tapos ngumingiti siya, oh. Ay, galing-galing naman yan. Parang hindi siya ano, parang nakangiti siya, di ba? Uy, gagi! Uy, gagi! Uy! Yes ka! Biglang tumakbo! Bigla siya tumakbo. Ang galing, ah. Gusto niya maligo. Dito na, Zep! Gusto tayo dito na pang-ligo. Tani, nakaligo na si Kuya. Ito yung bunso namin, si Dwayne. Hi ka naman, Dwayne. Hotdog. Parang puti ko dito. Pwede na! Parang puti ko. Tingnan mo nga, ba't parang puti ko? Oo, puti mo nga. Bakit eh? Ayaw mo nun? Umitim Maputi na ka nga sa ako vlog eh. mo. Oh. Oh. Oo, okay lang naman. Shit, ang puti ko ah. Ano? Oo. Ikaw? Ang puti ka ba? Diyan ka nga. Ang puti ka? Maputi ba? Ah, puti rin. Ayaw mo naman doon kay So, oras natin, ang oras na mag-alas 2 na ba? Maalis kay mama niya. Bakit? Hindi na! Ayaw niya matulog. Ayaw matulog eh. Iyak. So, gagala na tayo. Wait lang, ando mo na ako. Yaman! May gagawin mo. Ano? Hindi ko nakatulog. Mama mo nakatulog na. Hello, how are you? I'm inside the water. We're inside in the water. Water. What's that, Zoe? What's that? Ano na nga sa'yo na? Pinapitra pa niya yung nagtitinda ng ice cream. Ang ginagawa ni Zoe. Little balls. I'm
I'm a little boss, yep. Watch me flows. Watch me flows, yep. Sarap ng kain mo, ha? Uy, Zoe, wag mo nang kainin yan. Wag mo nang kainin. Okay. Wag na, wag. Dito lang, dito lang. Nakinig na sa akin. Ito. Dito na tayo, guys. Let's go. Malayo. Malayo. Ate, bawal. Jamel! Alika rito! Saglit lang Wala kang nangaasar, ha? Jamel! Ay, ganda mo si mama mo eh. Punta nga naman to. Bakit? Uwi na lang natin si mama. Dito kayo, iikot tayo, tapos nalaglag mo, di. Wala. Dito yung isang, magjowa. Si... Vlog, welcome to guys. Welcome to guys. Jowa bells. Hello si ate. May jowa pero di kasama. Oh no! Hindi pa pwedeng magjowa kasi bata pa. Pero gusto na magjowa. Okay na mag... Hi, welcome to my guys. Ito si Jamel. Ano masasabi mo, Jamel? Wala. Ako lang jowa sa buhay. Next time, yan sama. Tanda mo yan. Patay. Hindi rin sa kare. Ay, di mo na kami kasama. Pahiram, sabi ni Ate Melda sa bola. Sabi ni Pia, hindi. Di ba hindi mo na kami sasama? Sabi niya. Ang galing sumagot, ha? Pahingi. Hindi lang ko, di ako pwede. Yun. Ba't madabasa? Parang basa. Kanigas? Kaya pa. Pakain mo sa kanila. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Basa. Ito yung magtitang titang parehas ang galawan. Yan. Anak ko to, anak ko. Parang anak eh. Parehas ang galawan nila eh. Ano yan? Bato. Ang bato. Ang bato ni Zoe. Tarna! Et, sabi niya, tapon niya. Ayaw, leet. Et, sabi niya. Et. Et. Ito. Ayun yan ang et. Ayan. Yan, laki. Okay. Et. Wala na, puno na. Wow! Congratulations! Nakakalikod lang. Halika dito. Ouch, daddy! Tapos, Visit ka ay. King of Dragon. Ah, si Mamot. Si mama kala ko maiyak eh. Ah, si Mamot. Awak! Hawak, oh. Ito nilalagay. Ay, ayaw sa tubo. Ay, sa ulo. Wait lang. Ganon, ganon. Hindi lang grabe lang. Bigla akong binigay kaya yung ball. Si Mamot siya. Buti ka mo. Bag-trip si Pia. Kaya nga yung trip Oo. Kukunin niya yung bola yan. Kukunin niya.
Visit ka, babe. Ala. So yun po ano, pauwi na po tayo. Anong oras na? Mga 4:30 na rin. Medyo madilim na ang kalangitan, parang ulan. Pero ano, yeah, may pupuntahan pa kami kung matutuloy, kung hindi ulan. Kung ulan, diretso uwi na. Tara. Let's go. So na. So ano, bale dumaan muna kami dito sa Alaminos kasi ngayon lang sila makakapunta dito eh. So dinaan na namin dito para makapagpa-picture tayo doon. Group picture. Dito sila, binibentaan sila ng ano. Oh, dito na. Yan oh. So tapos so tapos na kaming ano, magpa-picture, mag-group picture dito sa 2022. Sayang di nakasama yung ano, ibang kasama namin si Kuya Alwin. So dito kami, libot-libot lang. Low tide ngayon no, ano. Pag high tide dito, maabot pa nga dito yung tubig. Dito po. Ano kayang makakain na magugustuhan natin? Yung chicken proven. Chicken proven. Ang gusto ko lang. Narinig ko nagtulog ng mga dito. Ano kaya ma'am? Mama po ano ma'am? Ano mango? Ano? Hmm? Walang paano ma'am. Wala yung pinagbibilan ko ng shake. Saan? Parang Vincent. Yes sir, mga shake po, avocado mango. Hindi lagyan sa karton para di ba ano ba?